Okay, so what's up guys? This is SirKen again with another YouTube video. And this time, ang pag-aaralan po natin is Java string methods. Okay, so kung hindi ka pa po subscriber ng aking YouTube channel, click nyo na po yung red button dyan below and i-ring nyo na rin yung bell para lagi po tayo notified sa ating mga YouTube videos. Okay, so let's start. So Java strings, it is a sequence of characters that exists as an object of the Java class. Java strings are created and manipulated through string class. Okay, so basically we all know naman we all know naman siguro si Java strings na. So probably sa mga YouTube video ko or sa ilan sa mga YouTube video ko, you already know or we already tried using strings po. So, kung hindi pa familiar, si strings po is pinagsama-sama pong character. So, different words. So, let's say, halimbawa, pagka gusto po nating mag-call out ng mga pangalan or mag-call out ng mga um, maglagay ng mga different words. So, different words. So, Java strings po yung ginagamit po natin. Okay? So, meron lang akong ilang methods na ituturo sa inyo na probably makakatulong sa inyo sa pag-aaral pagdating sa Java strings. Okay? So, first po natin is si Java string to lowercase method. So, the to lowercase method converts a string to a lowercase letter. Okay, so let's try. So let's say na i-convert natin. So first is magde-declare po muna tayo ng string natin. So string. And then we will have a unique identifier dun sa string natin. So since to lowercase method yung gagawin po natin, so gawin po muna natin na name and then gawin natin all caps. So meron tayong identifier or unique name po ng string natin, which is si name. And then after that, paranin lang natin system.out.println. Okay? Then call natin yung identifier po natin ng string, which is si name dot to lowercase. Okay? And then after that, pag pinaran po natin si program, automatically po, yung all caps po natin, magiging small letters na po siya. Okay? So, through the use of two lowercase. So, pag naman po halimbawa, gawin natin let's say knet. Yan. So, kahit po ganun po yung gawin po natin, automatically po, nagra-run po siya as lowercase po. As long as gumagamit po tayo ng two lowercase. Okay? Next naman po is okay, yun yung example natin. Next po natin is to uppercase naman po. Well, it converts a string to uppercase. It converts a string to uppercase letters. So, basically, ganun pa rin siya. So, ganun pa rin po yung syntax natin or ganun pa rin po yung code natin. So, let's try po ulit. Okay, system.out.println. So, instead na to lowercase gamitin natin, babaguhin lang natin yung nasa loob. So, name dot to uppercase. Okay? So, pag pinaran po natin si program, automatically magiging big letters po tayo. Or automatically magiging big letters po siya. So, try natin pag all small letters po yung value ng string natin sa umpisa. Okay? So, pag pinaran siya, big letters pa rin. Or even though ganito siya, automatically, mata-transition po siya into big letters. And that's how two lowercase and two uppercase works po. Okay? Next naman po natin is the compare method. Okay? Ito yung kadalasan or minsan nalilito yung students pero let's find a way kung paano natin mapapadali itong part na to.
So first is, si compare po natin. So the compare method compares two string lexicographically. So the comparison is based on the Unicode value of each character in the string. So ano ba yung Unicode? So first muna natin si lexicographic ordering. So if yung string 1 natin is greater than string 2, it will return a positive number. So if yung string 1 naman natin is less than string 2, it will return naman a negative number. Now, if equivalent sa isa't isa si string 1, pati si string 2, automatically, it will return a 0 number. Okay? So, let's start. So, the syntax is public int and then compare to, tapos string another, then yung another string method po natin. So, ito po yung example ng Unicode po natin. So, umpisahan natin sa value sa small letters at sa big letters. Mamaya yung mga different symbols natin. So, simulan natin na take note of this na si letter A po natin, 65 hanggang kay Z na 90. While si small letter A naman natin, so, anyway, big letter A yung kanina. So, big letter A, uh, ang Unicode niya is 65 hanggang kay big letter Z na 90. While sa small letters naman po natin, small letter A is 97, kay small letter Z is 122. Okay, so I have here an example. Alpha at saka si Pearl. Okay, let's try po muna kung paano siya gumana. So, meron po tayong string, or let's say string S1 is equal to alpha, small letters po muna, and then meron po tayong string S2 na Pearl. Okay? So, tama ba yung binigay ko? Okay, yan, tama. Pearl. And then, system.out, that print ln, then S1 dot compare to S2. Then don't forget the semicolon. Okay, so once na pinaran yung program, ang lumabas na output natin is negative 15. So, saan ang galing si negative 15 po natin? Now, pagdating sa compare to method natin, always remember this. Ang pinagbabasihan po ng compare to method po natin is yung first letter po ng ating string. So, yung first letter po ng ating string, yung pinagbabasihan niya po. So, si alpha is merong first letter na A, and si Pearl naman is merong first letter, or si small p naman natin is merong first letter. Si string 2 pala natin is merong small letter P na first letter. Okay? So, pagka kinonvert natin siya into Unicode, so si small a is 97, so i-comment lang natin, small a is 97, and then, si small p naman natin, pagka kinonvert po natin siya into Unicode, siya ay 112. Okay? So, 112. Now, in order for us, or para magets natin kung paano siya gumana, 97 at saka 112, pinag-compare natin siya sa isa't isa. So, pwede rin, ang gawin natin is 97 minus 112. So, pag bininus po natin si 97 at saka si 112, so si 112, ang equivalent niya po is 15. So, automatically po, negative answer po yung kakalabasan niya. Okay? So, same din, pag halimbawa naman, binaliktad po natin siya. So, let's say, halimbawa, dito naman si Pearl, at dito naman po si Alpha. So, magiging 112 minus 97 naman po siya. That's why, ang magiging sagot po ng code po natin, or magiging sagot po ng program po natin is 15 po. So, naging positive
naging positive number na po yung kakalabasan ng program natin. Now, if gusto naman natin na equivalent sila sa isa't isa, so let's say meron tayong code na Perl, so parehong Perl. So, pag kinompare natin sila pareho, again, pag equivalent sila sa isa't isa, ang lalabas lang po is 0. Because 112 minus 112, again, kung nalilito kung saan nanggaling po yung 112, sa Unicode po siya. Nasa Unicode po natin siya. So, si letter P, ang equivalent niya po is 112. Okay po? So, kaya po naging 112 siya kasi pinagbabasihan po lagi ng string po natin pag compare to is yung first letter po, which is small letter P. Okay? And pag kinonvert po siya sa Unicode, 112. So that's why naging 0 siya. So 112 minus 112 is equal to 0, or dahil sa equivalence sa isa't isa, kaya 0 yung lumabas na output. Now, paano naman po pag halimbawa, wait lang. Yan. So paano naman po pag halimbawa naman ay alto pati alpha yung gagawin natin? Okay? So meron tayong, let's say, alto and then alpha. So, ang lumabas na value niya is 4. Saan nanggaling si 4? So, first po, natitingnan again, since pareho silang letter A, automatically consider natin siya as 0 na, or kino-consider na siya as 0. Now, since pareho naman tong letter L, so same pa rin ng letters, considered pa rin siya as letter. Sorry. Yeah, very considered pa rin siya as letter. Considered pa rin siya as 0. Okay? Sorry doon. Uh, Now, pagdating naman po dito sa third part natin, so magkaiba na siya ng letter. So, small letter T at saka small letter P. So, since magkaiba sila ng letter, dito na magbabase naman. So, dito po magbabase yung ating program. Okay? So, si small letter T at si small letter P. So, hanapin natin yung Unicode niya. So, small letter T is equivalent kay 116, while small letter P is 112. So, let's start. So, ito ay 116. Ito naman ay 112. So, 116 minus 112 is equivalent kay 4. That's why yun po yung naging output po natin. Again po, kaya po nakuha si 4 kasi since pareho, again, alto at saka alpha siya kanina. So, since pareho yung A natin, so pareho yung starting letter natin na A, small letter A, pareho yung starting letter natin na pareho yung second letter natin na small letter L, pero pagdating sa third letter natin, so naging magkaiba sila, that's why dito natin kinonvert. And yung Unicode ni small letter T is 116, while si P naman is 112. Okay? And that's how our compare to works. So, meron pa ata ako nami-miss. So, bukod sa inyo, so meron pa ata ako nami-miss na hindi sabihin. Okay. So, paano naman pag halimbawa ganito? So, meron tayong string 1 na Ken and meron naman tayong string 2 na Kenneth. So, paano siya nag-work? Okay, let's try. So, meron tayong string 1 na Ken and then yung isa naman is Kenneth. So, pag pinara natin si program, ang lalabas po na output is -4. So, saan kaya nanggaling si -4? Okay? So, the answer for that question is, so, nanggaling po siya sa, um, ito pong letter po natin. So, small letter K. So, since pareho po sila, canceled out sila. So, canceled out sila pareho. Or, let's say, automatically 0 na sila. Si letter E natin, pareho sila, small letter E.
So, automatically canceled out or zero na rin yung output. So, letter N natin. So, yung letter N natin is pareho din. So, automatically, canceled na rin sila or zero yung output natin. So, um, sa string 2 po natin, so, pag binilang natin, 1, 2, 3, 4. So, may natira tayong string value na 4. Pero dahil nasa string 2 siya at ang kino-compare po natin is si S1 compared kay S2, that's why negative po yung value niya. Okay? So, kaya po naging negative yung value niya. Pero, pag halimbawa po, ang ginawa natin is nandito si Kenneth at nandito naman si Ken, so magiging positive value po yung meron po tayo. Okay? So, yun po yung nagagawa ng ating compare to method. So, last po, bago tayo mag-proceed sa next topic natin. So, paano pag halimbawa, ang ginawa ko is alpha, or sorry, kulang pala. So, paano pag halimbawa, alpha, big letter A, and then alpha, small letter a. Pagka pinara natin si program, negative 32 yung sagot. So, hindi na katulad kanina na pagka rinan 0. Okay, so bakit ganon? So, the reason kung bakit po magkaiba ng value sila is magkaiba po kasi ng Unicode si big letter A at si small letter a po natin. So, pag binalikan natin si Unicode po natin, si big letter A is meron po siyang equivalent na 65, while si small letter A naman natin is 97. So 65 kay big letter A and 97 naman. So 97 naman kay small letter A. So pag kinompute natin siya, 65 minus 97 is equal to negative 32 po. Okay? And that's how it works po. Now, halimbawa naman, let's say parehong alpha. Pero, naglagay ako dito ng exclamation point. So, ngayon, magkakaroon siya ng panibagong value. So, which is negative 64. So, bakit po ulit? Nanggaling po siya sa ating Unicode. So, negative 64. Ang value po ni exclamation point natin is 33. So, while si small letter A naman natin is 97. So, 33 at saka si 97. So, 33 minus 97 is equal to negative 64. Okay? And that's how our program works. Now, take note lang po or be careful lang po sa mga gantong parts. So, let's say, halimbawa, sa hindi sinasadyang bagay is makapaglagay ka dito ng space. Okay. So, halimbawa, mahilig ka talagang maglagay ng space kahit sa program mo, gusto mo maglagay ng space. So, pag in-enter natin kasi siya, negative 65 yung magiging sagot instead na 0. So, because even yung space po natin, meron siya equivalent. So, ang space po natin, ang equivalent niya po na number is 32. So, 32, and then, small letter A, 97. So, 32 minus 97 is equal to negative 65. Okay? So, be careful lang po sa mga ganito pong kinds of questions. Baka po mamaya, halimbawa, hindi nyo naman sinasadya. So, nakapaglagay kayo ng spacebar. So, probably, it will take effect pagdating sa inyong final answer. Okay? That's how our compare to method works. Now, paano naman po? Okay, so next po natin is si concat method. So, paano naman gumagana si concat method? So, the concat method appends or concatenate a string to the end of another string.
So basically, si concat method natin, ang ginagawa niya is pinagko-connect niya si string 1 tapos kino-connect niya kay string 2. So kung dalawang value yung gamit natin, so pwedeng halimbawa, pagko-connectin lang natin siya pareho. Okay? So paano po yung code doon? So first is yung syntax po muna natin. Meron tayong public string, tapos concat, and then another string. So another string. So pwedeng string 2 yung ipangalan natin. So let's say ang pangalan natin is, or baguhin na lang natin yung value. So let's say meron tayong pangalan na Ellie, and then Buendia. So provide lang tayo ng space para may space sila pagka tayo ay or pagka pinaran natin yung program. So, ang gagawin natin, s1.concat. So, concat. And then, as you can see po dito, so, pwede ka mamili kung anong string yung ilalagay mo. So, pwedeng string 1, string 1. So, string 1, concat string 1. Or pwede naman string 1, concat s2. Pero dahil yun yung parang objective so yun yung objective natin na mag-provide ng concatenation ng string 1 at string 2. So pag pinaran natin siya is lalabas po dito is Ellie Buendia. So that's how concatenation works po. Okay? So next po natin na method. It is index of. The index of method returns the position of the occurrence of specified characters in a string. Okay, so another example natin. So let's say meron tayo nag-iisang string. So ang string niya is pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Okay? So ngayon, pag pinaran natin si program, so wait lang. Lalagay natin that index of. So pinalitan ko lang siya, that index of. So pwede ka mamili kung int gagamitin mo or itong string. So pag int po yung ginamit po natin, mamimili tayo ng okay, so continue natin. So for example, again may string s1 tayo. Let's say pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. Sad. Okay. So anyway, si string S1 natin, so consisting siya ng um, different element and yung bawat string po natin is meron po siyang index. So again, alam naman po natin na in every indexes po natin, lagi siya nagsisimula sa 0. So 0, 1, 2, 3, 4, and so on and so forth. Okay, so pag ginamit po natin si .index of, so si .index of, pwedeng ang gawin po natin is, let's say, ilagay ko dito is hindi, and then ang lalabas po na output sa kanya is 18. So, saan ang galing si 18? So, from letter H po. So, kung yung pinakaunang letter H na makikita niya, siya si hindi. Okay? Or yung pinakaunang letter H na makikita niya, yun yung index na titigil yung output natin. Okay? So, again, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kasama yung space. So, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So, that's why 18 po yung naging output po natin. Okay? So, that's how our index of works. Last po natin is si substring. So, medyo nakakalito lang yung meaning inside it coming from our Google. So, take time to read na lang kasi baka mamaya pag binasa ko siya, baka ang ma-read natin is sabi ng mama mo, ito na lang ang tawag ko sa kanya and so on. Okay. So, kidding aside, so let's provide an example po ulit kung paano naman gumana or paano nagana si substring po natin. So, let's say na meron tayong string S1 na
pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. So, create lang tayo ng another string natin. So, string str. So, siya yung maglalaman ng ating substring. Okay? So, siya yung maglalaman ng ating substring. So, para gumana si substring po natin, so, ang kailangan lang natin gawin is s1.substring and then yung int begin index and then yung int end index pwede natin gamitin. So, let's say, halimbawa, ang gusto kong kunin lang is yung pinagtagpo hanggang dun sa, ayun, yung gusto kong i-provide na output is yung pinagtagpo lang. Hindi ko na kukunin si ngunit, pati si hindi tinadhana. So, ang gagawin lang natin is bibilangin lang natin simula dito kay P hanggang dito sa space natin. So, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 0 to 10 yung substring po natin. And then, pag pinaron natin si program, of course, hindi pa siya mag-provide ng sample. So, kailangan natin maglagay ng system.out.println. And then, ilagay lang natin yung pangalan ng string blank natin, which is si str. So, pag pinaran natin si program, ang lalabas po ay pinagtagpo. Okay? And that's how our program works po. So I hope you learned something from our YouTube video. So click like kung naiintindihan po natin yung ating lesson today. So salamat and have a great day everyone.